Magandang magandang araw sa ating lahat mga kababayan. Nandito naman tayo sa George Sir Vlogs. Uh, pero bago ang lahat, palakpakan mo natin ang ating mga sarili mga kababayan para masaya naman. All right. Ang ating tatalakay ngayon ay tungkol po sa tiwala ng Pinoy sa Marcos Administration. Yes, sa kabila ng pagbulusok ng uh, satisfaction ratings, karamihan sa mga Pinoy ay buo pa rin ang tiwala kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Dapat lang ano na magpagkatiwalaan natin si uh, BBM mga kababayan dahil napakalaki, napakaraming tinutulungan ng kanyang administrasyon. Magsasaka, mangingisda, lahat na po mga kababayan natin na walang makain. Pero nyo, namimigay pa ng sako-sakong bigas galing po sa mga smuggled rice. Saan kayo na makakita ng presidenting ganyan? Tapos uh, talagang tinutugis niya mga kababayan, yung mga smuggler ng mga agricultural products. Maganda po yan sa isang presidente. Dito po sa non-commission survey ng The Issues and Advocacy Center o the center itong third quarter ng taon 82 or 82% sa mga respondent ay may tiwala pa rin kay presidente Marcos at 13 or 13% lang ang nagsabi na wala na silang tiwala yung mga simpre, may mga walang tiwala dyan, mga kababayan, kasi yung mga opposition yan, yung mga maka DDS, maka Pinklawan, yan, sila yan ang walang tiwala sa Marcos administration. Sa kabuuan, mayroong 69% net satisfaction rating ang Pangulo na ibig sabihin ay nasa high side pa rin siya. Dapat lang, ano, kasi po, nakikita naman natin ang daming proyekto, ang daming projects ng Marcos Administration. Ang daming mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan. Samantala lumabas din ang pangalan ng mga personalidad na posibleng ihalal ng mga Pilipino bilang senador sa national election sa 2025. Nako, ang aga pa po para pag-usapan yung election, yung midterm election sa 2025. Pero since nandito na po sa balita, talakayan na rin po natin. Siya dating uh, Senate President Soto at Congressman Erwin Tolpo ang nangunguna sa survey. Pumangatlo hanggang panglima sina Bungo, Amy Marcos at Isko Moreno. Sulo naman na nakuha ni uh, Senator Bato ang pang-anim na pwesto habang uh, na mamayagpag naman sina Francis Tol Tolentino, King Lacson at uh, Pia Cayetano sa number 7 and 9. Pakiusap lang po. Piliin na lang natin mga may naiambag sa paggawa ng batas diyan sa Senado, mga kababayan, huwag natin pumili ng mga natutulog lang diyan. Mga walang sinasabi yan, huwag natin silang ibuto, mga kababayan. Pasok din sa number 10 and 12, sina Rebella, Lapid at Pacquiao. Naku po, saan naman po, huwag na po, huwag nyo na pong ituloy kung binabalak nyo pang ibuto yung mga iba dito mga kababayan. Sayang lang yung binabayad ng taong bayan. Sayang lang yung tax ng taong bayan Para maging senador pa yung iba rito. Ayon kay Ed Malay, Direktor at Tagapagsalita ng The Center, ang political realignment sa mga nagnanais magpahalal sa midterm elections ang dapat abangan dahil ayon kay Malay, ito ang magdaragdag kulay sa dating o sa darating na halalan. Pero dapat po, ta dapat talaga na mataas ang rating ng ating presidente dahil nakikit natin na listok. More on action si BB PBBM. Hindi siya kagaya ng ibang naging presidente na puro dada. Samantalang itong si PBBM, ay puro aksyon ang kanyang ginagawa. Hindi po paipal itong si BBM kundi ginagawa niya talaga ang kanyang tungkulin bilang isang pangulo ng Pilipinas. Kaya dapat ang maganda ay suportaan po natin. Total matagal pa naman ang eleksyon ng para presidente. Para sa ganon ay maiisakatuparan niya ang kanyang mga layunin, ang kanyang mga plano sa bansang Pilipinas. Lalo na po sa agricultural product, very concerned ang ating uh, presidente sa ngayon. Talagang gusto niyang uh, paangatin, gusto niyang tulungan ang buhay ng mga uh, kababayan natin na magsasaka. Mag So yan lang po ang ating uh, masasabi ngayon mga kababayan. Salamat sa inyong lahat. Again, George R. Vlogs. Huwag kalimutan mag-subscribe. At pindutin ang notification bell para manotify tayo kung mayroon tayong bagong upload na video. Salamat po ng marami. Again, George R. Vlogs.